Ang mayabang na paru-paro. Sa isang makulay na kagubatan, may isang paru-paro na kakaiba sa lahat. Ang kanyang mga pakpak ay parang bahaghari, makukulay at kumikislap. Kaya agad siyang napapansin ng lahat. Dahil dito, naging mayabang siya. Hindi ko kailangan ng kaibigan. Ang mga paru-paro may mapuputla at pangit na kulay ay hindi bagay sa akin. Tugon niya sa isang paru-paro na gusto makipagkaibigan sa kanya. Kaya lumipas ang panahon, wala siyang naging kaibigan. Pinili niyang manatiling mag-isa dahil iniisip niyang siya lang ang espesyal. Hanggang isang araw, humarap sa kanyang reyna ng kagubatan. Kung patuloy kang magiging hambog at mapagmata, kukunin ko ang kulay ng iyong mga pakpak, wika ng reyna. Ngunit hindi siya nakinig. Imposible! Hindi mawawala ang magaganda kong kulay, sigaw niya. At lalo pa niyang ipinagyayabang ang kanyang pakpak, lumilipad-lipad ng may kayabangan. Ngunit sa isang iglap, ang bahaghari niyang pakpak ay unti-unting naging maputla at wala ng kislap. Hindi maaari! Hindi pwede mawala ang magagandang kulay ng pakpak ko! Tugon niya habang umiiyak. Lumapit ang isang paru-paro. Isa sa mga sinusungitan at laging tinatanggihan niya noon. Tahan na, kaibigan. Maganda ka pa rin kagaya ko. Wika ng paru-paro. Hiyang-hiya ang mayabang na paru-paro. Tumingin siya rito at napayakap. Patawad sa lahat ng nagawa ko, sabi ng mayabang na paru-paro. Wala yun, tugon ng isa. Biglang nagliwanag ang paligid at bumalik ang magagandang kulay ng kanyang pakpak. Mabuti at natuto ka na ng leksyon, wika ng reyna ng kagubatan. Ang tunay na kagandahan ay wala sa panlabas na anyo, kundi nasa puso. Pagkatandaan niyo sana yan lagi. Opo, mahal na reyna. Salamat po sa aral na itinuro ninyo sa akin, tugon ng dating mayabang na paru-paro. Mula noon, natuto siyang magpagkumbaba at nakisama sa iba pang paru-paro at mga nilalang sa kagubatan.